This is XANXAI TV. Welcome to our channel, guys. If you are a new visitor here, please click subscribe button to update you to our new videos. We hope this will help you to learn and have an idea. Enjoy your watching. Yeah. Guys, ang gagawin natin ngayon, blender na ayaw mag-switch or ayaw umikot. So, ang una natin gagawin, i-check natin yung plug niya kung okay siya. Wala siya, guys. Walang palo. Wala talaga. Wala talaga. Tignan natin yung fuse. Okay naman.
Yan, naibalik na natin lahat. Ito po, naibalik na po natin. Tapos ito po, babalutin na lang natin yan mamaya. Then, huling titignan natin ngayon guys, ito po, itong switch na ito, selector switch. Tignan natin kung may sira yan. Lahat naman dito guys, na-check na natin. So, okay na po yan. Ito naman guys, nakita natin to kanina, okay naman eh. Kasi micro switch po ito, parang safety switch niya. Diode check. So, tester natin guys. And dapat guys, kung wala ditong palo, pag binaliktad natin yung tester probe natin, dapat magkaroon natin ng palo sa tester natin. Ayan guys, so may palo siya. So, ibig sabihin po guys, good po yung diode natin. Ayan guys, so na-check na natin lahat. Okay naman po. So, ngayon, double check natin itong micro switch na ito. Baka naman hindi masyadong pumipitik. So, ayan guys. Baka kasi hindi umaabot yung switch niya. So, check natin itong maigi guys. For sure, ito na po ang sagot yan. Safety switch po ito guys, kapag nilagay natin itong blender, itong parang pitchel nya, magsi-switch po yan. Yan. Pag tinanggal natin, mag-off po siya. Ibig sabihin guys, kung wala yung pitchel na yan, hindi po aandar ang blender natin. So, kaya safety switch po yan guys. Okay guys, ito nga guys ang naging problema natin. So ang ginawa po natin dito guys, kumbaga ang ginawa natin dito guys sa micro switch na ito po, ang ginawa po natin yan guys, parang kumbaga nilagyan natin siya ng plastic para umabot po dun sa kasi parang nabibitin po guys kapag diniin natin ito guys, hindi siya masyadong nagkiklik. Yan. Isa pa guys, marumi na po yung micro switch nya. Kaya medyo nilinisan na rin po natin using alcohol guys. Okay guys, ibalik na natin lahat. Medyo natagalan tayo sa blender na to Nasa micro switch lang pala guys. Kasi naman guys, usually naman guys ang bumibigay sa mga blender na ganito guys, mga overload protection gaya po ng mga electric fan. Yan po ang laging bumibigay guys. Sa pagkakataong ito naman guys, ang bumigay naman pala yung micro switch lang niya. Oo nga pala guys, kumusta naman po kayo dyan? Sana po lagi kayong nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit, lalo na po itong virus na ito. Lagi po tayong mag-iingat. At saka guys, as usual, konting tulong lang guys. Kung bago ka po sa channel ko, please subscribe and then click na rin po yung notification bell. Yun po, malaking tulong na po sa akin yun guys. Guys, kung sakaling may mga katanungan po kayo guys, pwede po kayong magtanong dito regarding po sa mga ibang appliances, gadgets, mga ganyan po. Ako po ay gagawa po ng video kaagad upang kayo ay aking matulungan hanggat aking makakaya guys. So, mag-comment lang po kayo. Okay, bago natin isaksak guys, i-tester po natin para sigurado. Ayan. Make sure guys na nakalapat po yung pitchel na yan. Ayan guys, i-tester natin kung pumapalo na siya.
Okay guys, pumalo na po siya guys. Double check natin dahil number 2 lang po yung pumalo. Ayan, 1, 2. Okay guys, okay na po ito guys. Ayan, so ngayon guys, sasaksak na natin siya guys para makita natin kung iikot na siya.